Mahal ko talaga ang Pilipinas at handa ako magpakamatay sa ngalan ng pag-ibig sa ngalan ng Pilipinas. Ulitin natin. Retired na ako. Pero isang malaking puwit. Anong puwit? But. But. If called upon by the demands of the time. Pag kinailangan. Sabi. Nang pagkakataon. I would gladly lay down my life for my country. Oh. Mahal ko talaga ang Pilipinas at handa ako magpakamatay sa ngalan ng pag-ibig sa ngalan ng Pilipinas. Wala ko kayo sa akin. Because of this, ito'y pahaging. Patikim ni PRRD. Ha? Sigurado ako, may purpose siya kung ba't niya sinabi ito. Patikim ito. Na kung muling mabubuhay ang mga tunay na Duterte supporter. Kaya, ibinabawi ko na ang sinabi ko na hindi ako mag-i-endorse ng presidente sa 2028. Basta ako. Ito, akin lang ito. Akin lang. Kung ayaw nyo, di wag. Mananawagan ako na muling tumakbo si Pangulong Duterte sa 2028 bilang presidente ng Pilipinas. Alam mo, marami nagsasabi dyan, dapat na siya magpahinga dahil matanda na siya. Ito lang isipin nyo. Kahit matanda na ito si Pangulong Duterte, yung political will, yung tapang, yung leadership niya ang layo doon sa mas bata sa kanyang si Marcos. Ito, sa dito. Ito, dumadausdos. Ito si Pangulong Duterte. Hindi talaga nating kakayanin na bumangon ang Pilipinas kung ang babangon sa atin ay napakahina. Kailangan natin ng ganitong klaseng presidente. Pasensya na kayo, pero baka dito eh magkaiba-iba tayo ng ano, ng iniisip, ha? Pero ako, mananawagan talaga ako na muling tumakbo si Pangulong Duterte. Sinayang eh. Sinayang yung 6 na taon na sinimula ni Pangulong Duterte linisin, ayusin, especially ho ang criminality sa ating bansa. Maniwala ho kayo sa akin, kumausap kayo ng mga tao sa kalsada ngayon. Maraming magsasabi sa inyo na bigla na uli silang natakot. Di ba? Bigla na uli silang natakot dahil laganap na naman ng krimen. Kaya ako, hindi talaga ako papayag na muling mapunta sa mahinang nilalang ang ating bansa. Wala tayong magagawa ngayon. 6 na taon, mag-tiis tayo. Kasalanan niya ng mga tanso eh. Nadamay pati tayo eh. Totoo, nadamay pati tayo eh. Kaya ako, can he run again? Di ba one term lang? Opo. Kasi tinanong ko ito sa mga lawyer at saka mga maano sa konstitusyon. Sabi nila, ang nakalagay daw sa batas, re-election. Bawal ang re-election. Ano ibig sabihin ng re-election? Yung tumakbo uli. Re-elect nga eh. Ibig sabihin, tumakbo siya uli sa susunod na eleksyon. Okay? Bilang presidente. Pero, pwede uli siyang tumakbong presidente. Sa susunod. Okay? Yan eh, pinagtatalunan. Kaya nga, there was a time na alam nyo ba, tumakbo uli si ERAP bilang presidente at natalo siya? Pero pinayagan siya? Yun yung sample na pwede uling tumakbo si PRRD. Tumakbo pala nun si ERAP uli eh. Natalo lang. Di ba? So, ngayon, we would see. Sa tingin ko, kung tayo ay mananawagan na kung sasamahan nyo, kung manawagan na tumakbo muli ang ating Pangulong Duterte bilang presidente, sa tingin ko, maniwala kayo mag-declare lang ito sa nangyayaring sitwasyon ngayon na ang daming nagsisisi. Isipin nyo, wala pang 1 taon to, nagsisisi na ang tao, ha? Oh, isipin nyo yun. Eh, pinaalis yun. Opo, tama kayo, pinaalis yun. Pero remember, presidente rin siya nun. Presidente siya. Tapos, natanggal siya. Tumakbo siya uli. Oh. Wala naman sinabing, hindi ka na pwedeng tumakbo uli pagka natanggal ka. Walang ganun. Walang ganun sa batas. Okay? So, pwede talaga. Oh. So, tingnan natin. Ha? Sa tingin ko, mukhang kaya ito eh. So, sa akin, we will see. Ang bawal yung consecutive term. Correct, madam. Kaya nga, if you would ask lawyers, especially yung magagaling sa konstitusyon, makikita talaga na talagang pwede. Ngayon, yung sino yung katandem ni Pangulong Duterte, and then, we would see. Pero ako, bala eh.
Unless, okay? Unless there is someone na same ni PRRD in terms of tapang, talino, sa batas, at higit sa lahat malasakit. Nagsasabing si Yorme. Ako, mas gugustuhin kung tumakbo muna ng 2025 si Yorme na senator. Kasi, shoot yun eh. Shoot na pag nag-senator si, ano, si Isko sa 2025. So, yung exposure niya nung presidential nitong nakaraan, pasok na yan sa Senate. At pag pumasok siya ng 2025 na Senate, wag muna siya agad tumakbo na presidente kasi 6 na taon naman yun eh. Diba? So, sa tingin ko, mas pasok siya doon. Okay? Mas pwede siya. Mahirap po kasi, ito ha, pagkakatandaan nyo ito, sa kasaysayan ng Pilipinas, pag ang isang tao natalo na sa isang, especially pagka-presidente o vice-presidente, nahihirapan ng bumangon uli. Okay? Yan o ay ayon sa ating kasaysayan. So kung ako ang tatanungin nyo at hihingan ako ng payo, na mas sa tingin ko, mas magandang tumakbo na lang muna siya senador. Okay? Tapos magpakitang gilas siya, marami siyang proyektong magagawa, tapos another 3 years as a Senate, di ba? So 6 years, that's going to be 2031 na. Tama ba? Grabe. Hindi ko akalain na abot ako ng 2031 noon. 2031 na, di ba? Pag 2031 na, doon na siya matatapos, doon siya pwede pa nga siyang tumakbo uling Senate. Sure na sure yun, mananalo yan pa ulit-ulit. Di ba? Tapos, that's the time na pwede siyang tumakbong presidente by that time kasi marami na siyang naipundar. Di ba? Ngayon, pagdating naman sa vice president, ako okay ako dyan. PRRD Bongo. Hindi na ho pwede si PRRD Sara Duterte. Hindi na ho pwede kasi re-election ho yun eh. Hindi ho pwedeng tumakbong consecutive si Vice President Sara Duterte to be the next vice president ulit. Hindi ho pwede. Okay, so it's either ang takbuin niya presidente or mag-senate or whatsoever. Hindi ko alam ha. Wala po akong alam doon. So ako, kung akong tatanungin, mano ako PRRD at saka Bongo. Yun ang talagang... Pagdating ko kay Bantag, okay? Okay yung tapang ni Bantag eh. Wala naman po akong problema. Magaling ho si Bantag, matalino rin ho si Bantag. At saka may bayag ho talaga yon. Pero mas maganda siguro magsimula muna siyang senator. Sa akin ha, ako tatanungin ninyo ha. I think ang the best na kasi yung tandaan niyo, phenomenal yung nangyari kay PRRD from mayor to president. Medyo ano ho yun? Medyo sabi nga eh talagang kakaiba. Okay? Pero it's because marami talaga siyang nagawa sa bilang mayor. Ngayon, si Bantag, I think it's better for Bantag. Ako, kung akong tatanungin, tumakbo muna siyang senator para doon niya patunayan, di ba? Pwedeng Yorme, Bantag, sa Senado, di ba? Pati si Doc Willie. Sa akin yun, ha? Wag, kung may gusto kayo, wala akong problema. Kaya nasa sa inyo po yan, ha? Pagdating naman kay Tulfo, ako, ha? Mas gusto ko munang tumakbo siyang senator bago siya magpresidente. Okay? Unless walang tatakbong malakas, ibig sabihin matapang na presidente sa 2028, pwede. Okay, pwede siguro 'yun, ha. Anyway, kanya-kanya ho tayo eh. Basta kasi ito eh.